Hello guys! Welcome back to my channel. And for today's video, anong gagawin natin? Maghanap ng liguan. Yes! Kasi kung mapapansin nyo guys, sa likod namin, yan, inaayos yung ilog dito sa Balabagon. So, wala kaming maliguan. So, yan. Kaya, pupunta kami sa unahan, hanap kami ng magandang pwesto. Tara na! Kasamahan nyo kami maghanap ng liguan. Tara! Tempura! Baka naman! Guys, meron tayo nakitang magandang liguan. Malalim siguro. Pero for this now, hindi pa tayo dito kasi hahanap pa tayo ng mas maganda. Pero okay naman siyang maligo. Tingnan mo ang lalim. Tara na guys! Samahan niyo ako sa another nating destination. Tara! So guys, ayan sila. Naghahanap kami ng pwesto ng maliliguan. So ayan, sobrang layo and hindi namin alam kung saan kami patungo. Char! Feeling ko nakahanap na kami. Wait lang. So ayun nga guys. Feeling ko meron na kami nahanap. At parang malalim siya. And oh, may falls din. Ayun siya, ayun siya. Ayun siya. Wait lang. Ayun, ang ganda. Feeling ko eto na yung place. So sa likod namin, meron kaming nakitang potential na pwede natin liguan. Kaso lang nakakatakot, parang may ahas. So, alis tayo! Oo, tara! Dito may daan o parang gusto natin. So guys, ligwak pala. Kala ko yun na, yung nahanap namin, hindi pa pala. So, ligwak yun, ligwak. Kaya, let's find naman. Connected lang doon. Ay. Ano yan? Oh. Nakakuha ko ng coco. Nat. Coco. Coco nail. Coconut. Let's go! Ang sarap maligo! Tara na guys! At mag-tampisa sa ilog! Presko! Hey guys, so pahinga lang tayo ng konti dito. Bali meron kaming nahanap na medyo magandang place. Sobrang linis ng tubig. Pero, pahinga lang tayo ng mga 5 minutes, tampisaw lang ng konti, and move tayo ulit sa susunod na place. So, ayun guys. So, medyo na-refresh na kami ng kahit konti. So, yes, move na tayo sa another destination. Let's go! Tara na!
Aura, aura. Aura. Hello guys! Yan, ang ganda ng ilog. Yan, tuloy-tuloy pa rin po yung paghahanap namin ng magandang pwesto. Yan, meron kami nakitang medyo maganda. Ito na ba ang kristal? Look, kumikintab! Tingnan nyo, mayaman sa kristal, oh. Meron niya? Meron na ikikintab. Sayang. Oh, parang ano siya, oh, di ba? Let us go. Let us go. Hello, try namin. Oh! Wow! What happened there? Yan. Oh my gosh, wait lang. 1, 2, 3. Yeah. I think Kung gusto nyo pumunta dito sa magandang ilog at sariwang tubig, kung galing kayo sa Legazpi or Manila, pumunta lang kayo sa Legazpi Terminal to Manito, then Manito from Balbagon. Then, pwede din kayo magpaturo or magpag-guide sa mga official or SK chairman at pwede din sa amin dahil alam namin ang lugar. Okay, Be, ano masabi mo sa lugar? Super ganda, saka fresh, and
Hanggang dito na lang. So guys, ayun. So halos isang oras na kaming naglalakad at naghahanap ng magandang pwesto. At I think hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang yung maganda. Anyways, yun. Sobrang sulit yung araw. Sulit yung pagod. Ganda. Hello guys, thank you so much for your continued support. Bye-bye! Hanggang dito na lang. At don't forget to hit the notification and subscribe and likes. Don't forget mag-comment para sa next upload. Ma-shoutout kayo. Bye! Yes! Bye-bye! So thank you so much to Miss Hannah Cruz for making this vlog possible. Thank you so much!